Mga karenjing, monitoring lang. Mags Ranging Poultry Farm. Monitoring lang kung anong ginagawa nila sa gabi. Ayan o, pasilip-silip. Kita lang o. Yan o. Yun. 7:42 PM. Yan o. Tingnan naman sila. Kasi nabubulabog pag inaangat ko yung cover. Ginagawa ko yan dahil nag-observe ako sa kanila kung ano ang ginagawa nila paggabi. Kumakain pala sila, mga kamags Ranging Poultry Farm. Yun o, tingnan mo ang mga liliit na mga chikiting na yan. Oh, buksan ko ha, buksan ko, ayan, ayan o, binuksan ko na, nagugulat sila, binuksan ko na, paikot-ikot, o, binuksan ko na lahat, o, diro mo, may pagkain sila, 24 hours, may inumin dito sa gilid, 24 hours din, monitoring ko yan, kasi, di natin alam, sila na yung nagpayaman sa atin. Biro lang yan, pare ko. Biro lang yan, pare ko. Biro yan. Pero kung nagustuhan nyo yung mga ganitong senaryo, di subukan nyo sa farm ninyo. Ito yung umpisa ko. Malay natin, balang araw, sisikat din ang umaga. Thank you, mga Mags Ranging Farming.